kita ha. Mamahalin mo pa ba ako kapag ito mukha ko? Good day mga kayanikor! Again, it's me, Sarsky. Wow! Gusto mo magkaroon ng clear skin? O gusto mo pumuti ang iyong mukha? O gusto mo magmukhang bata ang iyong mukha? So, ano pa hinihintay nyo? Let's go! So, ito yung mga kailanganin natin upang makagawa tayo ng DIY face mask. Isang itlog at isang Nescafe. So, isa't aside muna natin at unahin ng itlog. Isain ito at i-set aside yung yellow at saka yung puti niya. Yung puti ay yun yung gagamitin natin para sa DIY face mask. So, ito na yung resulta. Dapat talaga kasi walang yellow. Pero okay na. Fights na. Dapat, i-mix natin ng maigi upang maging even yung mixture niya. So, ito na po siya, guys. Yan na po. Dapat mag-even po yung, niya, yung resulta. And then, are you ready? Ready, get set, go! So, lagay po dito. Ito na! Then, ubos na! Ay, hindi pala naubos. So, marami pang sobra kasi special ka. Charot! Release ko. So, yun na siya, guys. Kapag may mga kapatid kayo, it's good na i-share mo to kasi maraming sobra siya, guys. Ang Nescafe stick is just 3 pesos. At saka yung egg is only 6 pesos sa amin. So, napakasulit talaga siya, guys. As you can see naman before, so hindi pa ako naggamit neto. Di ba medyo naging maputi na yung mukha ko. Charot! So, para akong ita ha. Mamahalin mo pa ba ako kapag ito mukha ko? So, bago mo to banlawin, dapat maghintay ka muna ng 15 minutes to 20 minutes. How to Kitty Española Cerveza. So, dito yung mga promotion. Charot. Yan, promotion. And shout out to you, no SNED, no SNED, no C. And then shout out to Rini John Cotorgana. So, follow niyo siya sa Facebook niya, Instagram, and TikTok. Siya, yes. And then, shout out to Anthony Elostrissimo. I-follow din niyo siya sa Facebook, Instagram, and magaling po siya mag-TikTok at maganda po siya. Hindi kayo magsisisi kapag i-add niyo siya. Charot. And then, shout out to Mark J. Licoy. Yes, Licoy. And then,
Shout out to Rosemar Espinosa. I-add niyo din po siya sa sa Facebook niya. Kasi sa mga nanonood na naghahanap na ka-chat, nandito po si Rosemar Espinosa. And then, and then, so, po siya guys, malagkit na po siya guys, so medyo, yung boses ko medyo, hindi na po ako medyo nakakapagsalita. Shout out to John Paul Almanzor Sira, please subscribe to his YouTube channel, which is Pink TV. So, please subscribe and click the notification bell para naman ma-notify kayo o para naman ma-update kayo sa mga bago niyang video. So, shout out to Jonathan Bureño Isgana. Ang code name niya po ay Newbie Gaming. So, mag-vlog siya. So, please subscribe to his vlog. Shout out to Runa Runes. Nag-vlog po din po siya. Just subscribe and click the bell and click the notification bell para man ma-update kayo sa new vlog niya. Yes, ma, kayo Nico. Oh my god. So, maghihilamos na po ako. I just wanna watch my face para naman makita yung napakagandang resulta. Mahalin mo pa ba ako kapag mukha ko? One eternity later. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo. So, ito na po yung result na pagkatapos ko nag-wash ng hair, ng face ko, rather. Medyo yung result niya po ng glowing po, parang glass, parang pang artista. Charot. So, as you can see, may mga tigyawat po ako kasi po matagal po akong natutulog. So, I suggest po na kapag gumamit kayo ng DIY mask na to, dapat talaga na maaga kayo matulog para mas maganda yung resulta. Laban lang mga kayo ni Nicole! So, that's for today's vlog.